umaga. Ako ay handa ng mga almusal namin dalawa ng aking bato. Good morning, good morning. Dagdagan ko tong gatas ng aking apo. Ang almusal ko ito, tinapay. Tinost kong tinapay at sa ate ko naman, sa apo ko, sa apo ko biscuit. Biscuit siya. Bakit, Peter? Saan ka ba galing, Peter? No. Medyo matigas pa naman yung biscuit. Magkape muna. Kumainit pa yung kanyang gatas. Kain tayo. Ang almusal. Sinagang roti butter. Nang ininit ko sa kawali, nasunog.
isang tinapay lang ang pinost ko eh. Parang isang tinapay lang, okay na sa isang slice lang, okay na sa atin. Kaso sayang to eh. Ano to eh. Dahil paong ko muna ito na po ko para hindi matangahon. Muna na, ay napakain ko itong pusa. Ming, kumain ka na? Ha? Ano ba nangyari sa iyo? Peter? Ayaw pa niya kumain. Ito natin ako. Ito o. Nakita niyo po yan. Yan ang ako. Palitan ko muna ito ng manipis. Kaya isang ihian lang niya. Anak. Nakita ng ganda. Palit muna ito ng diet ko. Lahat na siya. Diba ate? Palit muna ng diet. Lang pag madami. Ayan. Siguradong maayos ang kabit ng ang kanyang diaper para hindi tumagas. Pag hindi maayos, natagas. Dalawang ihian lang, tagas na. Na, ate. Kaya dapat secure. Para dahil mabasa, dahil madumog ang sapin. Yeah. Okay? Okay na. Okay. Ayusin ko naman tali mo. Tali sa bubok.
TV, balik na daw. Dahil mainit. Aga-aga pa. Maatab pa. Ang init na. Kaya, yan. Ito na kami. Magpapakain na kay ate. Atab magmata ito. Kaya, ito ang gawin ni na duwa. Ang gawin namin, malamig na. Arog ini ka initerne. Ito ang pagbablog ko talaga. Minsan lang ako nagbablog kan iba. Reynald daw sa Indugabos. Ako palang taga Bicol. Sa Bicol ako inakit, nag-eskwela. Doon naman sa si Oton. Kaya, ang ng YouTube ko, Bicolana. Kaya, Bicolana vlogger. Pero dakulon, mga pira pa lang kami na sa YouTube channel Bicolana vlogger. Pero may igwa ako kiril. Doon sa Reels, may Reels ako. Bihira ako mag-upload doon. Kadalasan sa permi sa YouTube. Kaya lang, mababa lang ang mababa lang ang views ko. Pirang taon na ako sa YouTube channel ko. Ayaw pang kumain, bebe? Ha? Ayaw pang kumain? Huwag mo pa magkaon? Ha? Ano? Ay, lumamig na. Nalilipot na ang pan ko. Sa munggo yan. Itago ko. Magmunggo ako. Kasi may dahon ng ampalaya ako dyan. Dakulo ng tanga digdi sa muya. Katapon kasi sinasara ang bibig. Ibig sabihin, abo mo pa magkaon. Ha? Kaya natatapok ang gatas. O gusto mo lang ang laman. Ha? Kasubanggi, nag-scissor ito. Iba ang scissor niya pag sinumpong siya. Duwang banggi o tulong banggi dahil nakainom nito bulong niya. Kaya nag-scissor siya. Dilonis ibinalik sa kuya. Sabi ko ba, tataka ako dahil lain man arog ka ito kung pirang na to sa kuya. Dahil man siya nagpapakimig-kimig.
ito pa lang, nagtataka ako dahil ng Lunes ng umaga, nagkikinig-kinig digdi. Nagliliyad, nagkikinig-kinig. Sabi ko, anong nangyari kay digding? Sabi ko, nagtaka baga ako. Nagkikinig-kinig. Di, nang bangge, na Lunes na bangge, dinaraang gamo ang bulong kan ama. Nag-istorya na hindi pala nini nakainom ting bulong. Kaya palang sabi ko, nagparakinig-kinig. Paghuna ko kung ano lang ito. Dati, pag sinusumpong to ng ano niya, nagre-relipot lang yan na kamot, pinagpapawisan lang, ganyan. Ako mo nagkikinig-kinig, nag-aaral. Kinig ng gan. Kaya sabi ko, ate, ano ba nangyayari sa iyo? At nagaganyan ka. Yung pala yung sinusumpong na siya. Sinusumpong pala siya ng kanyang mild na tawag dito. Scissor. Yung pala ay mild na nakikinig. Dumang ko na araman na dahil pala nakainom ki gamot ha. Nang makuha na kan Sabado ki bulong, mapapalit ta dahil man pwede na bulan-bulan nagpapapalit ng reseta ito. Ay taday man aram kan aki ko na dahil naka-duty ang doktor. Miski ang sekretary. Iba ang naka-duty. Ako mo dahil mo lamang ang sabi kan doktor na iba diyan sabi dahil daw ki-record ini. Dahil man niya ki-record yan digdi dahil may mataw ang reseta. Dara ang reseta maski duwa na bulong man lang. Mainom na Sabado at Domingo. Dahil talaga tinawaan. Dahil daw ki-record. Sabi ko, gusto ko ito na doktor, magpa-check up ini para may bayad sinda. Ito iyo. Kaya dahil hanggang nakainom ini bulong. Kaya ito pigsumpong. Dumang ko na araman. Ay kasubang nakainom na siya. Kasubang gihalo yung tumakturog, nagpakarga pa sa kuya. Nag-alboroto. Karang beses ko kinarga. Hibi. Di kinarga ko. Pero nakatukaw lang ko rin. Inarog-arog ko lang kayo. Pigiling ko, inaantok na. Pinaka na siya. Para ako mo, turog na, nagkikinig-kinig. Darapan niya ito na kantarong aldaw na ito. Sumpong siya. Pagdae nakainom. Kaya sabi ko kay ko, mga palang nabulong, magkuan na, taarog ka na ang nangyari. Dahil doktor na makaagap kan kan aki mo, gusto ninda record. May dara naman na resita, papalitan lang. Kaya bulan, itong resita. Dahil nga talaga tinawaan itong doktor. Mga itong doktor mukhang pera. Kawawa talaga ito. Mga doktor talaga, walang konsensya yan. Pag walang bayad, hindi ka gagawa ng paraan. Maawa ka ba? Kasi bata Sana mairal. Pag mga doktor dapat mairal ang awa nila. Isipin nila ganun. Yung doktor hindi na isip yung ganung sitwasyon. Kahit maski ko 2 piraso, makainom lang.
may bayad ang pagsurat ninda sa 1/4 na papel. O di, hinagad ko ta ninda. Bako na day ninda tinawaan ki resita. May dara naman na resita. Maski ding record. O di, may ano lang ba? Para kimig-kimig ini, maski kasubang di. Turog na. Dara pa ito na ano. Kaya, pag nag-arog ka ito, ayan ang ano niya. Bagong, pag sinusumpong siya ng ano, may, dati, yan lang. Pero, ng Lunes sa kakagabi, yun na talaga ang sumpong niya ng tirad ano, pag nag-scissors yan. Kaya aram ko na, pag arog kaan, susungkong siya. Lain lang ito na kinig-kinig na, no? Na, yung parang giniginaw. Matindi. Matindi ang ano niya. Pag malipot, ano lang. So, ito hindi. Kaya sana yung ibang mga ano naman maawa. Pwede naman siguro yung ano, yung maitawid lang yung gabi ba, yung habang hindi sila naka-duty, Sabado, Linggo. Kasi Lunes, bakal na makaparesita na ng kay ano. Dalang, guys, yung mga ano, kanya-kanyang mga ano yan, mga desisyon ba, kanya-kanyang, hindi naman natin nakikisila. Kasi kanya-kanyang ano yan, mga no, ate. Ano yan ang baby? Ang babait naman ang batang yan. Kaso lang yan, tagal nitong matulog. Siguro mga alas 10 na. Nag-alboroto. May time na makakatabi ito magmata. Ay, magturog. Mga alas 8, turog na yun eh. Pero magising man, alas 5. Pero pag huya na duman ito galing sa ibong, alas 8, alas 7 ang gising nito dito. Pag binali. Kasi napupuyat. Pinupuyat daw ang ama ni ate. Pag nasa kabila, nandun sa ama, pinupuyat daw ang dadad. Pinupuyat mo daw si dadad?
puyat daw ang ama. Salamat po sa panonood sa aming dalawang apo ko. Salamat tonon, hanggat kimarar. Love you, mga viewers ko. Pa-subscribe naman, pakipindot ng bell para lahat ng vlog ko mapanood. Thank you po for watching. Salamat. Love you. God bless.